Ma'am Beth, thank you so much, Ma'am Beth. And also, Kaizen. Ano ba yun? You will not promote this product.
Thank you so much, Ma'am Beth. Ito. Uy!
Hindi naman ako sa iPad naka-live sa cellphone. Hindi ako naka-silent, direct live to. Oh, paano ka nakatawag sa voting? Isang cellphone. Sa isang cellphone, oo. Ako rin gagawa ko ng ganyan dahil may cellphone na akong isa. Nakikita mo ko? Hindi, nakapikit ako eh. Mabuti naman. Pero umiinga ka. Isang segundo lang. Nagkakape ako. Nagkakape. Ano sasabihin ako? Diyos ko, Sasabihin ako. naka-on ka dito ha. Ano yon? Naririnig ka dito ha. As in malakas. Oo. Sabihin na gusto kong sabunutan si Ete. Ay, nakakainis yun ha. Di baling late ka mag-sin, pero mag-reply ka. Kasi Pero ako, yung sin forever. ako kasi, Forever. iniiwan ko rin yung cellphone sa bahay pag dyan lang ako sa bahay kasi punta ako kusina, punta ako dito, may kinakalkal ako. Pero, sinisilip ko din. Naintindihan ko yung tinatamad siya magbabad kasi busy siya sa mga madlang people sa kaganapan niya sa buhay. Pero pag nakahiga ka na, hawak mo yung cellphone mo eh. Relax ka na. Hindi rin eh. Kasi may kasama nga siya. Pero, ang ibig ko sabihin, kagaya ngayon, kung last day niya na, kung nasa airport na siya, wow, edi wow pa rin. Di ba? Bakit hindi ko makiat sa ano? O niya, sa kabubok lang namin. Honest, ang gusto kong pag-aralan natin yung more to lose. Hindi siya nagiging million views. Mahina siya. Hindi niya kayang tapatan yung flowers. More to lose. Kay Miley. Daming maganda sa kanta. Hindi siya talaga dati flowers, million agad. Ng araw pa lang. Wag naman lahat kanya. Oo, tama yun. Para na. Para maramdaman niya yung hindi naman siya laging. Shout out sa mga naka-BG dyan. Thank you so much. Shangy Girl, Kaizen. Georgia. Ay, ang dami palang kapartner ni Ate Sisdet. Hindi naman natin. Sisdet. Ang dami palang yung kapartner sa Team Kulit na hindi natin alam ganito yung mga itsura ng mga hello natin. Kaya maganda talaga nakikilala mo yung sa YouTube, no? Anesang. Ang ganda, oh. Dito ko lang nakita yung ibang mukha na yung mga pangalan na hinahay mo. Hindi mo alam, mga edukada, mga... Di ba, no? Ang ganda talaga ng YouTube na yung kilala mo yung kausap mo. Uy, si Max. Sino nga si Max? Hindi naman siya. Bingo. Bingo!
Walang kamatayang boy bawang. Oo, naririnig kita. Wala pa akong baong boy bawang. Dito ko pa yun binili. Maliit nga ang bag ko, 2 hand carry. Hindi ako nakabili talaga ng gusto ko. Kasi sa mangga pa lang at saka sa mga Goldilocks. Ay nako. Tsaka sa mixer. Maliit lang hand carry. Paano pa na yung damit ko? Wala lang akong dalang sapatos. Yung suot ko lang. Si J-Lo, kapag lalaki yung, eto, nandun ako, mga random na video. Pag lalaki yung kaselfie niya, nakasmile lang maigi. Pag babae, nakasimango, bastos. May mga artistang ganyan, no? Lalo na si J-Lo, na hindi naman talaga. Kundi lang nagpara, ano yan, ng mga yun, Illuminati. Kaya mo yan si J-Lo. Basta importante si Jessie Blue. Asan? Pag-usapan natin si ano, Sino? ay, nakita mo na to, yung sa YouTube, yung teka, pakikinggan ko kung talagang nakikita ako at naririnig ako sa live streaming. Hindi naman malakas yan eh. Ano hindi? Ang volume mo. Naririnig tayo? Direct live today. Direct. Nakikita ko nga. Wala ka sumigop yan. Nakikita ko nga. Tingnan mo nga yung ingay, Oo. yung ingay ng ibon. Oo, ako. Nakikita ko nga yung live mo. Teka, tingnan ko nga ulit. Ito yung nilagay ko. Ito yung nilagay ko sa mukha ko kagabi, oh. Hindi naman kita nakikita. Wala ka namang cam. Nasa video, sa live ko. Doon ka, nakala ko ba nanonood ka? Hindi, teka. Ang dami ko nakikita. Ito na. Okay. Yan. Ayan! Positive! Ay, panalo! Cute siya. Shoot yung... Naririnig ako? Yeah. Dapat kayo nagsasabing sinong kausap mo. Ayaw nila magsalita. Bakit ba? Ito naman yung product ni Greta's Music. Ayan, oh. Mm-mm. Yan maliit. Oo. Talaga. Oo nga, no? Hindi ko type. Saka. Ay, sorry, Greta. I love you. Sorry. Hindi ka naman nanonood. Busy siya. Nag-audition siya ngayon, kaya okay lang. Sige. Ulitin mo pa yung hindi mo tayo. Ito talaga, 'di ba? Dito kahit nasa camera lang ako, nasa panel ako, napupuna yung aking cheek because of this. Oo. So I wanna throw this. Maganda At saka itatapon ko na to kasi para siyang food coloring. Charot. Tapos yan. Yan, dapat drops lang yan. Yung kay Greta, i-mix mo. Parang drops. Huwag Hindi. bilis na bin. Isa kang huwaran na kaibigan. Ito kasi. Ilalagay ko na lang to sa kilikili ko kasi roll on. Ito kasi, iba kasi to, tingnan mo, oh. Oh, look. Ang ganda, oh. Parang Ay, cute. talaga, maganda. Parang cutex siya. Yan. Yan. Ito naman, kung gusto niyo pong pumuting kilikili niyo, try Greta's Music. Roll on. Ayan, roll on. Bakit ano yan? Mukhang manicure. Ang alin? Ito? Alam ko yan eh. Alam ko yung mga yan eh. Mga tint. Nakakita na ako. Meron din akong 3-in-1 na ganyan. Ang pangit ng kulay. Makintab. Oo. Anong oras mo balak patayin niyang ano mo? Wala pa ako isang oras. Huwag kang nag-ano ako ng watch hour.
Huwag kang mag-ano dyan. 3 hours, oh. Nakasulat started streaming 3 hours ago. Bakit dito hindi? Kanina ka pa eh. Pagkatapos natin nag-chika ng... Oh, bakit? nagsustansya ako. Wala pa ang 4,000? Talagang tatapusin mo? Talagang tatapusin mo ngayon? Ang alin? Ano mo? Yung 48, ano ba yung watching hours pa? O Nessa, pag naka 4 hours yan, 100 hours, 100 watch hour yun. So, kailangan may sobra, hindi kailangan buo 4,000. Kakainin niya rin yan eh. Okay, good. Kaya mo na mag-chismis ka lang dyan. Hindi mo naman ako nag-chismis. Cristala Mitch. Oh. Hindi, end ko na to. Ilang oras na ba dyan? 3 hours may hit na. 3 ano? Teka, tingnan ko. Ano ba yun? Nagkata. Wala, kasi hindi mo makikita yung minutes eh. Ikaw lang Ay, ako. makikita nun eh. Oo nga pala. Bala na, tama na yan. Mag-end na ako. Oh, sige.